May kakaibang uri ng kadiliman sa mga lalawigan sa Pilipinas. Hindi ito basta bakante. May bigatang dilim dito, malagkit. Tila sumasabay sa umaapaw na bagsik ng gabi at sa singaw ng lupa. Pagpatay ko sa makina ng motor sa gilid ng highway, muling bumalik ang katahimikan ng probinsya. Hindi ako napadpad sa malungkot na kalsadang ito nang hindi sinasadya. Ilang linggo ring nagtugma ang mga balita at mga tsismis sa iisang nakakatakot na kwento. Isang manananggalang umaaligid sa lugar. Sinundan ko ang bakas ng mga bulungan papunta sa dilim. Handang labanan ng halimaw na pinag-uusapan ng lahat. Sa aking balikat ay nakasabit ang isang mabigat at malamig na pilak na anting-anting. Malafox ang disenyo nito, matalim, mapanganib, at may pahiwatig ng isang malalim, misteryosong lakas. Ipinamana ito mula sa isang sinaunang lahi ng mga mangangaso. At ngayon, ito ay akin na. Sinisilang ng lokal na pulis ang naganap sa isang kawan ng mga asong gubat. 4 na bukid na ang sinalanta sa loob ng 3 linggo. Hindi tinutuyo ng aso ang dugo ng kalabaw. Mas lalong hindi nila kayang putulin ang isang katawan ng perpekto sa may baywang. Ang tanso at lansa ng dugo ay humalo sa matamis na amoy ng mga nabubulok na mangga. Isang paalala na ang mga halimaw ngayon natututo nang magtago sa matatamis na mukha. Hindi pinunit ng aso ang kalabaw na ito, nahiwa ito ng malinis, pulido. Katulad ng malinis na pagtapa sa malambot na masa. Alam ko na kung sino ang hahanapin ko. Ang aking matingkad na lunting mata ay bahagyang kumikinang sa dilim, sumisiyasat sa gilid ng gubat ng may tahimik at tila hindi tagamundong talas. Ang pagtunton sa halimaw ay paghahanap din sa taong nagtatago sa likod nito. Kalahating magdamag ang nakalipas sa ilalim ng nakasisilaw na sikat ng tanghali. Tumuloy ako sa isang maliit na tindahan ng tinapay sa tabi ng daan. Vela ang pangalan niya. Isang lokal na Filipina na nasa likod ng counter. Ang kanyang magandang balat kayumanggi ay nababalutan ng puting masa. Ang amoy ng pampaalsa at sunog na asukal ay kumapit sa kanyang kasuotan. Sinusubukan ko magmukhang mapanganib habang humihigop ng kape. Ang init pala, agad na nasira ang astig kong porma. Pinilit kong magmukhang kalmado at misteryoso. Matunaw naman yung cake ko sa tingin mo. Kanina ka pa po nakatitig sa counter. Pinapawisan ka na nga po. Miss, yung dark chocolate cake nyo, recipe ba to ng pamilya nyo? Opo, pasa po ng lola ko. May kakaibang timpla po yan mula sa katutubo. Ngumiti siya, isang matamis at banayad na ngiti. Lalong pinatindi niyon ang aking kahihiyan at ang balak kong gawin sa kanya mamayang gabi. Bumalik ako sa aking taguan upang maghanda. Ang mga kwentong bayan dito ay humihingi ng mas sinauna at mas madungis na pamamaraan.
Nagdiktik ako ng mga butil ng katutubong bawang hanggang ang mga katas nito ay nagpayak sa aking mga mata. Kiniling ko ang magaspang na asin upang maging pinong pulbos, saka hinaluan ng mabigat na abo mula sa sinunog na lawang. Pagkatapos tiningnan ko ang aking sandata, isang binagong semi-automatic na pistola. Hindi ito makakapatay sa kanya, ngunit ibababa siya nito mula sa langit. Ipinasok ko ang asin, ang abo, ang bawang, at isang makapal na hiwa ng dark chocolate cake ni Vela sa aking bag. Nahanap ko ang hawan sa gitna ng sagingan kung saan siya nagpapalit anyo. Naupo ako sa isang nabubulok na troso. Ang aking pistola ay nakapatong sa aking tuhod. Naghihintay. Sa kalayuan, nagsimula ang huni ng ibong tiktik. Malakas sa simula, ibig sabihin malayo pa siya. Pagkatapos, ang tunog ay humina, isang tahimik na bulong. Malapit na siya. Mula sa mga anino ng makapal na talahib, lumabas si Vela sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang kanyang mga mata ay hindi na sa tao. Kumikinang na ang mga ito gaya ng ginto. Nagmamasid ako sa dilim habang tumatama ang sumpa. Ang gulugod niya ay bumanat pabalik. Ang laman sa bewang niya ay napunit ng walang kahirap-hirap. Malalaking pakpak na tulad ng sa paniki ang pumunit sa balat ng kanyang likod. Sa isang nakatutulig na tili, ang kanyang itaas na bahagi ng katawan ay pumainlang lang patungo sa kalangitan sa gabi. Iniwan ang mahinang ibabang bahagi na nakatayo sa putik. Ang bituka ay nakasabit na parang maputlang baging. Ang unang bahagi ng gabi niya ay nagsimula na. Ngayon, ako naman.